Huwag kayo tag sa akin dito. Ano ba? Ito yung mali ito eh. Ah! Prince Charming, mag-aantay ka lang sa tawag niya. Nang gagalaiti ang mga blooms kay Sir Gaby. Kung di nyo alam ang blooms, yan yung mga nakikinig sa Bini. Tulad ko, 10 years na ako nakikinig sa Bini. Kaya ate panoorin ko anong meron dito. Ito yung kanilang kinamumuhian at nagputukan na kanilang mga budhi dito. Sa ginawa niyang to. Grab! Ah! Ayun na. So ayun na. Ito, tulumabas to sa Inquirer, Pop.Inquirer. Filipino vlogger under fire for disrespecting Bini's Mika during his TikTok live. So, pinanood niya pala dito. Pinanood pa niya rito yung sumayaw din siya, sinayawan niya. Sa mga nanonood kay Sir Gaby, ito talaga yung kanyang style of humor. Talaga naman na merong mga mas mahirap lunukin kumpara sa ibang mga galaw pagdating sa pagpapatawa. Kaya nga merong mga mas timeless na mga klase ng skits. Meron naman mga trendy lang na ginagawa para maging katawa-tawa. Dito sumayaw siya throughout ng kanyang normal na style ng pagva-vlog. At dito naman naging war crime na bigla. So, sinabi dito na iba. Sabi ng Bini Killjoys, have you seen that video from a certain guy kissing? Photo project on a widescreen. Oh wow, and the ugly laugh. Iba na po yung ganyang pagpa-fanboy. Unang-una, paano mo nasabing ugly yung tawa niya? Kino-compartmentalize mo lang ba siya kasi hindi mo siya type? Paano naman yung kanyang It's giving weird vibes na. It's concerning to see how the behavior of men is deteriorating. I am not referring to all men, but specifically to those who lack proper judgment. You are a grown man, yet you still do not know the difference between right and wrong. Okay, wow, we have the Oracle of Moral Judgment right here in the X.com website page. Can't you support your idols while disrespecting them? Just a gentle reminder, Gavin Kapinpin, you are already married. Please work on improving your mindset. Kaya talaga bisita ako sa fanboys in general eh. Bukod sa mga bandwagon lang na wala naman itong appreciation sa music and art, sinesexualize and objectify yung girls. Okay, ano to, feeling ko ginagawa ng example si Sir Gaby kasi ang dami-dami ako mga nakikita. Naku, wag mo na ako simulan sa Tumblr nung kalakasan niya. Yung mga tao na hinahalikan yung picture na kanilang mga idol, mapababae at lalaki. Well, mas nakikita ko babae kasi nagpo-fawn over sila eh. Di ba mas kilala nung nagsimula ang K-pop doon sa mga mahilig doon. Diba? Sila. Parang wala man akong consensus kung sino mas marami, lalaki o babae. Pero hindi naman to bagong thing. Alam mo naman, minsan talagang lalabas yan. Pero para yung ka-OA natin, para ilabas, di ba? Yung ka-OA natin para sabihin na sinesexualize na siya agad. Sino ka para magsabi nun? Ganun lang ba kababaw ang tingin ng Bloom sa kanilang pagpapakita ng kanilang pagfa-fanboy, kanilang pagfa-fan sa mga ganyang bagay? Ako hinalikan ko nga si Jimin eh. Di ba sa picture? O ano problema doon? Yan ay hirap kasi lalaki. O tsaka yan naman. Diba? Palalimin natin ang palalimin na isang simpleng bagay sa kaartehan ng mga tao sa internet, kanilang ka-OA-yan. Tama naman yun. May mga instances talaga na nagsisexualize ang babae. Pero ito, pinapababaw mo yung ganong klaseng issue pag sinasabi mo mga ganitong bagay. Hindi ka pwede magbato-bato na ng word na yun na ikaw yung nakakaramdam para doon kay Bini Mika. Kaya ikaw, Bloom ka. Naiintindihan mo yung mga kanta nilang salamin? Dahil ako 10 years na ako researcher ng Bini, papakita ko sa inyo na hindi nyo pa naiintindihan talaga ang Bini. Ako ang ginoo ng Bini na yan, diba? A man who listens to Bini. Tira mo na ba kami, Joseph? Di mo kami binigo. Dito bigo, binila. Pakinggan natin to salamin-salamin nila. Ida-dissect natin to para sa inyo. Salamin-salamin. Favorite ko to eh. Santos. Tortigas ata to. Alam ko tong ganitong style ng ano ah. Ito pala yung mga nonchalant. Huwag mo sasabihin yan sa mga lalaki sa kanto. Delikado yan. Sa iyong salita. Yan ang hirap sa babae. Huwag ka mag-antay. Gumawa ka ng aksyon. Mali din yan. Diba? Kung gusto mo yung lalaki, gawa mo ng paraan. Hindi ka naman pwede palaging pakipot. Diba? Kailangan pakita mo din. Hindi mo kung bigay 100%. 50% lang. Pero kung ganyan, dadaan lang sa harap mo yung lalaki, wala kang gagawin. Malamang, baka kilala ka. Baka kilala ka, magbumuka pa siyang talker niyan. Sana ay maiksan ng aking pangungulila.
Ito mali ito eh. Kung ikaw ay lonely lang kasi wala kang kasama, napaka-unfair nun sa magiging partner mo kasi nagiging dependent ka lang sa kanya at kumbaga, wala special sa kanya na nagtatanggal ng lungkot mo. Kasi meron lang talagang tao doon. Kumbaga, kahit sinong tao yan, kahit sino makita mo dumaan sa'yo, matatanggal na yung lungkot mo. Napakakawawa naman no magiging partner mo niya. Siguraduhin mo na yung binibigay niya sa'yo ay special sa kanya. Hindi lang dahil dumaan siya sa harap mo, siguraduhin niya nakilala niya siya at talagang gusto niya siya. Hindi dahil nandyan lang siya sa'yo nung malungkot ka. Diba? Para nagiging stand-in. Trapped in this fairy tale, but I don't wanna wake up in this street. I wanna wake up in this street. Tsaka alipungatan ka pa, ayaw mo pa magising. Delikado yan, ha? Gusto mo pa mabangungot kaysa mahanap yung pag-ibig mo, pumili ka naman. Ay, meron din si sa likod. Tayo, meron din tayo yan. Kala nyo kayo lang ha. Panlaban natin yan. Bili na kayo. Nasa description. Asa nga ba? Ba't puro ka... puro ka tanong! Aminin! Tanungin mo! Pucha, puro ka paramdam, puro ka tweet, puro ka post sa FB, puro ka parinig sa IG. Sabihin mo, diretsuhin mo. Kung ayaw, diwag, sunod na uli. Alam, pili ko dito yung salamin. Di ba ano siya? Isa siyang correlation sa fairy tale na mirror mirror on the wall. Feeling ko yung salamin dito, self-reflection eh. Kasi sa salamin, nakikita mo yung sarili mo, di ba? Kausap mo yung sarili mo. Siguro dito, iniisip niya, ikaw? Kausap kita, kung hayop ka malandi ka. Aantayin mo pa ba na siya magtanong sa'yo? Gusto mo na siya ngayon pa lang. Sabihin mo na. Kung ito ay isang senyales para sa inyo, hindi senyales ng sakit, sa senyales at simptomas bago ka magkasakit, puntahan mo na yung crush mo at sabihin mo sa kanya. Kung di niya gusto, move on. Di ba? Susunod ulit. Wagang salamin. Dapat gawin. Di ba? Kinakausap niya yung sarili niya. Ano dapat ko gawin? Ito si Mika. Ito yung halikan. Ito yung halikan sa screen ni Sir Gavin. Ano yung masasayang? Yung mga nonchalant yung usapan, hindi ka naman kilala. Ano yung kailangan masayang dito? Invested ka na ba? Nagde-date na ba kayo? Kuya, may puro hawakan ka lang. Kung ito yung mga tabig-tabigan lang sa tabi mo, nag-uusap kayo, nagpalitan ng notebook, wala pang mawawala sa inyo. Si Bini 2. Nako, talo ka Bini number 3. Talo ka dito. Oh, sabi ko sa inyo, huwag niyong gawing panakip butas ang iyong kalungkutan, ha? Diba, sabi nga, ang fairy tale ay hindi makatotohanan. So, kung ikukulong mo yung sarili mo sa panaginip mo, magpapabangungot ka kesa gumising sa panaginip mo, napaka-destructive ang behavior mo. Girl, gumising ka dyan, amuin mo ang katotohanan. Yan. Ayaw umasa sa paniniwala, 'di ba? Buti huwag ka makinig lagi sa sa mga tradisyon, 'di ba? Yan ay napapalitan, nagbabago. Ang sobrang makulay yung kanilang studio eh. Ganito ba bababae pag napagsasama-sama sila ng maraming mga accessories, damit, talagang bigla na sila bang kakanta at mag-harmonize. Alright. Prince Charming, mag-aantay ka lang sa tawag niya. Alam mo ba gano'ng kamura lang unli call? Ano ba naman yan? Papuntay mo sa bahay mo, yun ang effort. Mamaya alauna, yo, Billy, number 1, what you doing? I miss you, yo. Mamaya alas 3, yo, Billy number 2, I miss you, shorty, what you doing? Are you dancing right now in the studio? Mamaya alas 5, ay, kumain ka na ba, Billy number 5? Kasi, diba, napakadali lang. Kung ang Prince Charming mo, hanggang tawag lang ang kaya, hindi man sumakay ng kanyang kabayo para kamustahin ka, hindi ka dapat magpasakay. Ha! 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 Hey! Huwag mong gustuhin na tawagin kang princess. Ang daming prinsesa sa iba't ibang mga baryo at ang daming prinsesa sa iba't ibang mga castle dyan. Huwag mong papatibag ang castle mo kung di ka pa sure kay Prince Charming, ha? Wait lang. May kailangan ako i-check. Diba ito yung hinalik, yung ni Sir Gavin? Okay. 20 years old, kinabahan ako, kala ko bags. Okay, tuloy. Sa paniniwala, may pagkasa nga ba?
Pucha, may pusong lumilipad. Ano ba itong mga babaeng to? Babagsak na. Itong mga babae, itong bibilis mag-overthink eh. Nakita mo na dami nilang naiisip na baka di siya gusto o kailangan ko na ba aksyonan. Pero di sila nagsigalaw na nalaglag yung 100k na camera. Ano ba na ba niya? Kita umiikot-ikot yung buong video, di nyo man laalagaan. Puro kayo abang. Pasok ba sa ano? Sa korte. Wait, lasang bahay na sila. Parang sa Squid Game yun ah. Yung blue na... sobre. Ito email. So nagpadala na sila. Ito si Guy, no? Kasi blue, Naku, mini-misrepresent nyo ba ang mga gender? Pag lalaki, dapat blue? Blue, ito interconnects mo. Lahat pala ng genders pwede dito. Pwede din si Sergey Bin. Pero kasi maganda naman, nakakatawa naman talaga siya. Nagigets ko ba't marami nagpa-fanboy dito at na-issue si Sergey Bin dahil doon. 4 na bulaklak out of 3. Alam ko na bakit. Okay, tag sa akin dito. Ano ba? Sabi ko na eh. Sabi ko, makikita ko na naman to eh. Nakita ko to sa personal kong feed eh. Ito, may isang Paulo dyan. Nakikita ko na eh. Sabi ko na, ayun na, boom! Ayup ka. Sabi ko sa'yo, fan ako ng Beanie matagal na. Ito yung Beanie ending ko kung nag-focus lang ako sa Beanie sa fan group. Basta Raul, pagbutihin mo din ang iyong pag-aaral at ang iyong pagsasayaw. Hindi nyo ako, yan ang ating Beanie Go. Ano ba, tama na. Exploring Manila. Siya na lang sasayaw para sa akin kasi mas magaling siya sumayaw kaysa sa akin eh. Sige, rampa mo! Paano ba? Parang alam ko yung move na yun yung gumaganon. Parang kay ano yun, di ba kay Michael Jackson? Uso daw red hair. Si Beanie Mika. Ito yung sa kanilang volleyball. Ito basketball. May itlog yan. Dapat red din yung kilikili. Gawin mo nga red yan. Maraming salamat. Yes! Beanie Otlove! Binilabag! Ito talaga yung bilibid. Hey! Ay, sara niya na yan. Maraming salamat, Paule. Can you teach me your favorite dance move? Nga pala, ito pa isa. Ang sayaw ng Beanie. Pag ito nagawa itong sayaw ng Beanie, believe na ako. Believe ni na ako. Okay, ako na makapiright. Nagdurugo kaya sa BCC ng kidib ko. Ang bilis lang, no? Parang dati, ito yung puro naririnig mo, no? Ang bilis na talaga ng mga trends. At doon natatapos sa ating Beanie review. Binigo ka ba ng P-Pop Group at ni Sergey Bin? O biniro ka lang? Gusto pa na bagay ito, click nyo na yung video, bili na kayo nito. Kung hindi, Bloom wannabe ka lang. Paul Bloom na maalam. Shoo!